mga pangunahing balita, Bulkang Bulusan muling nakapagtala ng phreatic eruption kagabi. 28 tourism establishments sa Erosin, Sorsogon bukas pa rin sa gitna ng pinapakita aktibidad ng Bulkang Bulusan. OCD Bicol nagsagawa ng aerial inspection sa palibot ng Bulkang Bulusan matapos ang phreatic eruption itong Lunes. 2 menor de edad na lalaki sa Siruma, Camarines Sur nadikitan ng dikya, isa patay. Lalaki arestado sa operasyon sa Nabua, Camarines Sur, iligal na baril at droga na kumpiska. At lakas candidates nangunguna sa electoral race albay ng Pulse Asia Survey. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong huling araw ng Abril. Ilang residente sa bayan ng Erosin, Sorsogon ang inilikas dahil sa muling pag-alboroto ng Bulkang Bulusan kagabi. Sa ngayon, nananatiling sa Alert Level 1 ang nasabing bulkan ayon sa PHIVOLCS. May report si May Insinares. Takot at kaba ang naramdaman ng mga residente ng Erosin, Sorsogon, lalo na sa mga naninirahan sa Barangay Cogon matapos ang muling pagputok ng Bulkang Bulusan kagabi. Ayon kay Nanay Luz, dahil sa makapal na abong bumalot sa kanilang lugar, dali-dali na silang nagtungo sa evacuation center. Kaya lang hindi na namin ang abo, sobra na ang amoy. Kaya napilitan na kami pumunta dito. 7 barangay sa Erosin ang apektado ng ashfall. Ayon kay Fritzy Michelena ng Municipal Disaster Risk Reduction Office o MDRRMO Erosin, 64 na pamilya o 208 na individual ang nilikas ng Barangay Cogon patungo sa 2 evacuation center sa Barangay San Pedro. Isang pamilya rin ang nilikas mula sa Barangay Monbon kung saan naging prioridad ang paglikas sa mga matatanda, bata at mga may asthma. Actually, kagabi hindi na namin pinalabas, so sinusundo sila per bahay. Pagka-erupt, siguro mga 15 minutes after eruption, pumunta na kami sa barangay. May dala na kaming sasakyan. Tapos, nag-start na po kami ng evacuation procedures. Identified na kasi, based dun sa mga plans nila, identified na nila kung sino-sino yung vulnerable people sa lugar. So, meron kaming kasama sa sasakyan ng mga taga-barangay. Si Kapitan, si Kap Maki ng Cogon, alam na nila ng Barangay Council. Alam ni Kapitan kung sino yung pupuntahan namin. So, pagdating doon, we announced already na mag-prepare. So, pagdating namin doon, dinadaanan na lang namin sila. Patuloy rin ang ginagawang pag-monitor ng MDRRMO Erosin sa mga naapektuhang lugar. Nagsagawa na rin ng pangalawang flushing o clearing operations ang local government unit, kasama ang MDRRMO at Bureau of Fire Protection. Started from Barangay Monbon and kumbaga meet halfway. So from Bolos in Barangay Monbon, nag-meet sila. So since the eruption, 40 minutes after that, nag-conduct na tayo ng flashing. At natapos ang BFP, mga 4 AM na. At hindi pa rin natapos actually. Kailangan pa rin i-continue ngayon kasi ang mga tao ay sobrang pagod na din. So, early this morning, nagkaroon na ulit ng second flashing. Pero tinapos natin yung Barangay Cogon. Actually, ongoing pa rin ang sa Barangay Cogon. And second flashing sa Maharlika Highway po. Ayon kay April Domingiano, resident volcanologist ng Bulusan Volcano Observatory, mas matagal ang naganap na phreatic eruption kagabi na tumagal ng 77 minuto kumpara sa unang pagputok nitong April 28. Simula kaninang alas 12 na madaling araw, nakapagtala rin sila ng 23 na volcanic eruption. Sa una kasing eruption, ang mga naapektuhan ng mga barangay ay mostly po doon sa may west-southwest sector ng Bulkang Bulusan. Samantalang kagabi naman po ay ang naapektuhan mostly ay sa may southwest sector. So ito ay nakadepende kasi sa galaw ng hangin sa area po, doon po sa ibabaw ng Bulkang Bulusan. Sa ngayon, nananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Bulusan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.
Magpapatuloy naman ang operasyon ng ilang tourism establishment sa Erosin, Sorsogon, tulad ng mga resort sa kabila ng ipinapakitang aktibidad ng Bulkang Bulusan. May kondisyon naman daw ang Municipal Tourism Office bago pinayagang magbukas ang mga naturang establishmento. May report si Rose Bilista. Magpapatuloy ang operasyon ng 28 tourism establishment sa Erosin, Sorsogon sa kabila ng ipinapakitang aktibidad ng Bulkang Bulusan nitong mga sumunod na araw. Ayon kay Fritzy Michelena, head ng MDRRMO Erosin, isinailalim sa masusing assessment ng Municipal Tourism Office ang mga establishmento tulad ng resorts upang masiguro ang kaligtasan ng mga bisita. Continuously, yung resort kasi sa Sorsogon, ang Erosin ang may pinakamadami nun. So we have informed them kung ano yung mga kailangan gawin. And just yesterday, prior to the eruption, meron kaming emergency meeting with the resort's owners and pati yung mga hotels and establishments para sa mga tourist na pupunta. So we have agreed upon on what to do dahil doon. Kasi you have to understand po na yung Erosin ay minsan isang taon, alert level 1 yan. So, hindi naman natin pwedeng ipa-close ang businesses for the rest of the year dahil naka-alert level 1. So, we will be implementing yung mga necessary measure based on the assessment on the ground. So, yun po. So, part of that is kahapon, yun nga, pinatawag natin yung mga resorts owners and pati yung mga sa hotel and mga establishments na magiging affected ng Mount Bulusan eruption. Ang pagkakaroon ng evacuation area, first aid kits at face mask ay ilan naman sa mga hinihinging kondisyon ng Municipal Tourism Office sa mga establishmentong ito upang patuloy na makapag-operate. Ipapasara naman ang mga tourism establishment na hindi makakasunod dito. Nagpe-prepare naman lahat ng tourism stakeholders natin. Meron silang sariling evacuation sa resort mismo nila. May mga first aid at may face mask din pong nakaabang. And alam po nila na responsibility nila yung guests once na food ulit yung bulkan. So, naka-ready naman po lahat. Nag-comply naman po. Kasi ang usapan, pag hindi po sila makabigay ng sarili nila evacuation, like mga function halls po kasi ang binibigay nila, and yung mga secure na rooms po nila, ipapasara po pag hindi nag-comply doon sa usapan na first aid, face mask, evacuation nila sa area nila. So lahat naman po ngayon ng pinupuntahan naming resort, isa-isa namin, okay naman po silang lahat, nagko-comply naman po. And sa mismong area po ng mga resort, wala naman po, hindi sila affected. Kahit ashfall po, wala naman po sila. In-interview din namin sila. And karamihan naman po ng guests, alam naman po nila yung status ng area. Isa sa mga resort na magpapatuloy ang operasyon ay ang Hot and Cold Spring Resort na ito sa Barangay Mumbon. According sa assessment ng Department of Tourism, ready naman ang resort, ang San Binon, para mag-accommodate sa mga guest natin dito. Naka-ready rin ang mga rooms natin in case na may ng Bulkan Bulusan. Pwede nating pwede naman i-offer na pwedeng gawing evacuation area ang natin, ang mga rooms. And then may mga naka-ready naman tayong mga first aid kit diyan. Tsaka kung sakaling ma-stranded man po sila, willing naman pong i-provide ang mga pangangailangan ng mga guests. Sa ngayon, nananatili sa alert level 1 ang Bulkang Bulusan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Pinangunahan ng Office of Civil Defense Bicol ang aerial inspection sa paligid ng Mount Bulusan kahapon, kasunod ng pagputok ng nasabing bulkan nitong Lunes. 24 na barangay naman mula sa 5 bayan ang apektado ng ashfall sa unang pag-alboroto. May report si Angeline Dagta.
Pinangunahan ng Office of Civil Defense o OCD Bicol ang aerial inspection sa paligid ng Bulkang Bulusan kahapon, April 29, 2025, kasunod ng pagputok nito nitong Lunes, April 28. Kasama sa mga nag-inspeksyon ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRM o Bulusan, Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRRM o Sorsogon, at Tactical Operations Group o TOG5. Ayon kay Grimil Naz, tagapagsalita ng OCD Bicol, layunin ng aerial inspection na ma-assess kung gaano kalawak ang iniwang pinsala ng pagputok ng Mount Bulusan. Lumalabas naman sa resulta na zero to minimal traces ng ashfall na lang ang nakita sa mga lugar na may malalaking populasyon. So far naman dun sa nakita, mabilis din naman kasing na clear dun sa mga major parts ng apektadong mga lugar yung ash, pero meron pa rin naman mga traces of ashfall dun sa mga iilang lugar, lalo na dun sa mga hindi masyadong populated or hindi populated na lugar. Pero dun sa mga may mga lugar kung saan tayo may mga residente ay zero to minimal na lang ang nakita natin na traces of ashfall po. Nasa 24 na barangay naman mula sa 5 bayan ang apektado ng ashfall sa naganap na phreatic eruption nitong Lunes. Sa bayan ng Irosin, lubos na naapektuhan ang barangay Cogon at Bolos. Apektado naman ang barangay Puting Sapa, Guruyan, Katanusan at Buraburan sa bayan ng Huban. 10 barangay naman ang apektado sa bayan ng Magallanes, kabilang na ang barangay Busay, Pawik, Salvacion, Tulatula Sur, Lapinig, Biton, Ginangra, Siyuton, Kaditaan at Bulala. 4 na barangay naman ang apektado sa Bulan, kabilang narito ang Kadandanan, Coco, Cabitan, San Francisco, Iquirino, Palale, Calpi at Dolos, habang apektado rin ang barangay Buenavista sa Castilla, Sorsogon. Sa ngayon po, nasa initial na palang po ng tulong nasa OCD since hinihintay din namin kung ano pa yung other needs na kailangan ng Provincial Government of Sorsogon para mabigyan ng tulong ang nasa affected population po natin. At the same time, ang general public po, lalo na yung mga dadaan sa Sorsogon o di kaya yung mga nakatira po dyan sa Sorsogon ay lagi lang po tayong maghanda ng ating N95 face mask. Yan po yung specific na face mask para po sa volcanic eruption. Or kung wala man po tayo na face mask ay gumamit po tayo ng basang tuwalya o basang bimpo na pwede natin i-equip sa ating ilong at bibig para hindi po natin ma-inhale yung ashfall po. Samantala, ayon sa OCD Bicol, sa muling pagputok ng bulkan kagabi, pinaka-naapektuhan ng ashfall ang bayan ng Irosin kung saan 65 pamilya o 211 na mga individual ang inilikas. Sa ngayon, nakapagpadala na ng paunang tulong ang OCD Bicol sa mga naapektuhan ng pagputok ng bulkan. Kabilang sa mga ito ang 1,500 na hygiene kits at 10,000 N95 masks kung saan nakatuwang ng OCD ang PNP Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. 2 menor de edad na lalaki sa Siruma, Camarines Sur na dikitan ng dikya, isa patay. At lalaki arestado sa operasyon sa Nabua, Camarines Sur, iligal na baril at droga na kumpiska. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking nanangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap.
Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Sa batas si Idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old! Yung idol ko ang gumawa ng helmet law. Kaya marami nang naisalba ito. Sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patay ang isang 10 taong gulang na batang lalaki habang ginagamot pa sa ospital ang kanyang 10 taong gulang rin na pinsan. Matapos na madikitan ng mga dikya habang naliligo sa isang resort sa Siruma, Camarines Sur. Narito ang aking report. Nasawi ang isang 10 taong gulang na batang lalaki habang ginagamot pa sa Bicol Medical Center sa Naga City ang kanyang 10 taong gulang ring pinsan na lalaki matapos na madikita ng mga dikya sa isang resort sa Barangay Pinitan, Siroma, Camarines Sur, Biyernes ng tanghali, Abril 25. Batay sa ulat ng Siroma Municipal Police Station, kasama ng mga biktima ang kanilang pamilya para sa isang outing. Subalit habang naliligo ay dinikita ng mga ito ng dikya sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Nakasigaw at nakahingi pa ng tulong ang magpinsan, subalit isa sa kanila ang wala ng malay nang maiahon at hindi na umabot pang buhay sa hospital. Kasi po doon sa findings, parang dead on arrival na kasi doon pa lang sa tubig initially, nahimatay na daw yun, parang hindi na kinaya yung init ng jellyfish na nagkapit sa kanya, and yun pig-revive pa naman dun sa resort and pig-rush na sa hospital, and yun na nga, dead on arrival na daw. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol, tuwing Abril hanggang Hunyo, mas madami ang mga tumatambay na dikya sa dalampasigan. Dahil sa panahon na mainit ang tubig, paborable ito sa mga jellyfish. Karaniwan, usually from April hanggang June, talagang lumilitaw ang mga jellyfish. So, ang pinakapaalala ng BFAR Bicol ay talagang mag-ingat. Make sure to wear protective clothing, magsuot ng rash guard bilang protection. And napakahalaga na magtanong muna sa mga local authorities tungkol sa anumang panganib bago lumangoy. Muling nagpaalala ang otoridad at ang BFAR Bicol sa mga beachgoers na unahin ang kaligtasan kung pupunta sa mga pampublikong paliguan. Nananawagan din sila na maging alerto ang mga magulang at bantayan ang kanilang mga anak upang maiwasan ang ganitong trahedya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Arestado ang isang 53 anyos na lalaki sa isinagawang search warrant operation sa Nabuac, Camarines Sur. Nakuha mula sa kanya ang 750,000 pesos na halaga ng shabu at baril.
May report si Danica Garcia. Hindi nakapalag sa otoridad ang isang 53 anyos na lalaki nang maaresto sa isinagawang search warrant operation sa Roadside A, Barangay Paluyon, Nabua, Camarines Sur, alas 8 ng umaga nitong Lunes, Abril 28. Kinilala ang sospek na si alias Ben, residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa kanya ang isang kalibre 45 na pistol, 2 steel magazine, 14 na live ammunition at isang brown holster. Bukod sa iligal na baril, nakumpiska rin ang 2 transparent plastic bag na naglalaman ng pinaghihinalaang iligal na droga na may bigat na 100 gramo na may estimated street value na 750,000 pesos. Based po yan, ma'am, doon sa chemistry report po ng crime lab and positive po siya, ma'am, na drugs po siya. Matagal po namin yan, ma'am, minanmanan. Tapos sinapplyan ng search warrant. Nasa kustudiya pa ng CIDG ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Arestado rin ang isang minero sa Paracali, Camarines Norte dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Kabilang umano ang sospek sa mga itinuturing na high-value target sa nasabing bayan. Narito ang aking report. Arestado ang isang 37 anyos na minero sa ikinasang bypass operation sa Barangay Kapakoan, Paracali, Camarines Norte, alas 10:30 kagabi. Kinilala ang sospek na si alias Flong, binata at residente ng Barangay Tugos, parehong bayan. Nakuha mula sa kanya mahigit kumulang sa 12 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 81,600 pesos. Ayon kay Police Major Archimedes Garcia, Chief of Police ng Paracali MPS, itinuturing na high-value individual ang sospek at matagal nang binabantayan ng otoridad. Matagal na po siyang minamanmanan. Sa katunayan po, siya ay included sa regional recalibrated drug personalities or considered as a high-value individual. Naaresto ang suspetsado ng pinagsanib puwersa ng Paracali Municipal Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit at sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Itinuturing din ito na high-impact operation ng otoridad. Considered ko na high-impact pa din siya in the sense na isa ito sa requirement para sa drug clearing ng municipality. Kasalukuyang nasa kustudiya pa ng Paracali MPS ang sospek para sa kaukulang proseso at disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At may 300 ghost employees na discover sa Legazpi City Hall sa panahon ng mga Rosala. Lakas candidates nangunguna sa electoral race sa albayan ng Pulse Asia Survey. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ng Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo
ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapatabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Kinumpirma ng legal officer ng Legazpi na may 372 ghost employees ang City Hall sa ilalim ng pamumuno ng dating mag-asawang Noel at Geraldine Rosal. Ilan sa mga ito ay kawani pa naman umano ng media. May report si Angeline Dagta. 372 ghost employees ang nadiskubre sa Legazpi City Hall sa ilalim ng pamumuno ng dating mag-asawang Noel at Geraldine Rosal ayon sa City Legal Office. Napag-alaman ang lahat ng individual na ito ay nakakatanggap ng nasa 4,000 pisong sahod kada kinsenas katapusan kahit hindi nagtatrabaho o nagre-report sa City Hall. Ayon kay Attorney Ivy De Leos, City Legal Officer, dumaan sa masusing investigasyon ang pagtukoy sa mga ghost employees na ito na unang nadiskubre dahil sa mga reklamo na rin ng mga job order employees sa City Hall. Aniya, hindi ito makatao. Ang pondong inilaan kasi sa mga ghost employees ay maaaring magamit sa pagpapataas ng sahod ng mga job order employees at sa mga programa ng lungsod, subalit malinaw na hindi ito naging prioridad ng Administrasyong Rosal. So thereupon, ni-review yung documents, nakita na oo nga, ang daming pinapasweldo pero hindi naman non-reporting, hindi nakikita ng tao kung saan. And ang function is utility worker. And kung pumunta po kayo dito dati, hindi naman siya kumbaga spotless, considering na 300 plus utility workers assigned to the City Mayor's Office. Pagdidiin ni De Leos, wala nang ghost employees ngayon sa City Hall. Wala rin umanong katotohanan ang kumakalat na balita na sinibak ang mga empleyadong nanilbihan sa dating administrasyon dahil naroon pa rin ang mga ito at patuloy na nagtatrabaho sa City Hall. Patunay raw ito na hindi pamumulitika ang pagsasaayos ng sistema sa City Hall. Siyempre po, any change is difficult, especially kung nakasanayan na. So, maraming resistance, maraming propaganda against. Pero ang bottom line po, ang document na isaayos siya, na itao ang nararapat. Mas sobra pa nga ni minsan na itatag. Diyan hindi mailing na professional si Isa. And truly, public servant siya. Di siya nagkakulor. Trabaho lang. And serbisyo. Samantala, ilan sa mga nadiskobring ghost employees ay mga dating opisyal sa barangay, kamag-anak ng mga LGU officials at ang nasa 20 kawani ng media na tumatanggap ng higit sa 20,000 piso kada buwan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Mga kandidato ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD sa iba't ibang electoral races sa Albay nanguna naman sa pinakaling survey ng Pulse Asia na isinagawa nitong April 1 hanggang April 10. Nagbabalik si Angeline Dagta.
Malakas ang suporta ng mga botante sa mga kandidato ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD sa iba't ibang electoral races sa Albay ayon sa pinakahuling survey ng Pulse Asia na isinagawa noong April 1 hanggang April 10, 2025. Sa labanan para sa pagkagobernador, nangunguna si Albay 2nd District Representative Joey Salceda na may 47% na suporta mula sa mga botante. 17 puntos ang lamang niya laban sa kanyang mahigpit na kalaban na si Noel Rosal ng PDP Laban na may 30%. Ang kanyang running mate na si Diday Co ay nangunguna rin sa pagka-vice-gobernador na nakakuha naman ng 36% voter support, habang ang kanyang katunggali na si June Alegre ay nakakuha lamang ng 20% na suporta. Nangunguna rin ang congressional bets ng Lakas CMD sa 3 distrito ng Albay. Sa unang distrito, nangunguna si Congressman Jill Bongalo na may 38%, habang ang kanyang mahigpit na kalaban na si Tabaco City Mayor Crisel Lagman ay nakakuha ng 36% na voter support. Sa ikalawang distrito, muling nanguna si Christopher Kitoko na may 46% na nakuhang suporta mula sa mga Albayano, kung saan lamang siya ng 21% kay Kaloy Loria ng PDP Laban na nakakuha lamang ng 25%. Sa ikatlong distrito naman, nangunguna si Pulangi Mayor Adrian Salceda na may 54% voter support, habang 30% lamang ang nakuha ni incumbent 3rd District Representative Didi Cabredo. Samantala sa labanan para sa pagkaalkalde sa Legazpi City, nangunguna rin ang Lakas CMD bet na si Cap Hisham Ismail na may 43% support na mas mataas ng 10% sa katunggali nitong si G. Rosal na may 33%. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!